iyong. Kaya siya mismo humarap kay White Tiger. Sudlay day, sudlay, sudlay mama, sudlay sa mama day. Bag uming naligo, kaming tanan. Bag uming naligo, kaming tanan. Bag uming naligo. Oh, apa na ko anak, oy? Diri, diri Rail. Diri. Diri, hoy, diri. Anak. Bagos lang naligo, giligo na ko sila. Limpyo na. Diri, Andre. Andre, ligo. Sa mismong halala, si Bombay pa ang nanalo. Hindi pa lang marami siyang natulungan noon. Mapay paghuman nila kaligo, guys. Tako, naligo po ko. Kinayan nito ang isang mahalagang bagay na ang tunay na lakas ay nakikita sa Asar, kak. hindi sa dahas. Ay pa rin ang Dere. dahil sinasaktan. Isinisip Puta na to. ang lahat ng kahiyan sa kanya. Diri. Sudlay, kay ayaw pag inana, kay mura kag bayot. Bayot, di. Misda bang ka? Bayot ka? Ay pag binayot ha? Anak. Ay pag binayot, anak. Nagunas lang naligo. Ligo na yung mga anak si mo. Oh, nangaligo na na. White Tiger na lang pera para sa gamutan. Ikaw pa, luto atong kang ikaw. Hindi mo kayang ayusin ang pera ng lakas. Anday, hindi, tiragsay. Napalugod si Miss Han. Bago na siya ligo do. Magulang. Napulong galit ang mata ni White Tiger habang tinatanong dito.